So, what's up mga buddy? Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. And it's already evening. At may pupuntahan lang tayong Christmas party ng Burgman Street, Manila. So, samahan nyo ako mga buddy. At tingnan natin kung ano yung mga magaganap dito sa video na to. Actually mga buddy, madilim lang talaga. Wala pang 6 o'clock. Mukha lang talagang 6 o'clock. Medyo makulimlim lang kasi talaga. Yun, ang traffic. Meanwhile, actually mga buddy, ikot lang tong vlog natin na to for the Christmas party. So tingnan lang natin kung ano yung mga magaganap doon. Then let's see kung ano yung mga mangyayari. Actually mga buddy, na-excite ako. Kasi 'di ba, nakakamiss yung mga ganitong gatherings ng Christmas party, 'di ba? Kumbaga last year kasi hindi natin masyadong ramdam yung Pasko dahil nga sa pandemic. And ngayon, medyo maluwag na tayo, so pwede na yung mga ganitong gatherings, but syempre with the practice pa rin ng mga safety protocols. Pero ayun nga, kahit na maluwag na, ingat-ingat pa rin kasi nga 'di ba meron pa rin tayong bagong variant ngayon, yung Omicron ba yun? Ayan, yung Omicron variant na virus. And sabi nga na iba, diba mga buddy, ito na yung normal natin ngayon. This is the new normal. Pero we wish pa rin na sana bumalik pa rin yung talagang normal dati. Yung walang face mask, diba? Yung kahit walang social distancing, yung ganun ba? Nakakamiss din yung ganun. Yung pwede talaga yung mga rolling, ganyan. Kasi nakakamiss yung ganung klaseng Pasko. So, sana bumalik tayo sa point na yon. And although ito na talaga yung new normal, we need to accept it. So, siguro mga buddy, gabi na rin tapos traffic. Wala kayong masyado may enjoy sa daan. Siguro i-update ko na lang kayo mga buddy pag nandun na tayo sa mismong event. Since na for sure naman may mga ilaw-ilaw doon. At makakapag-vlog tayo na maayos. Dito kasi mga buddy, gabi na. So, I think hindi nyo na may enjoy. So, yun. Kita-kits tayo sa event, mga buddy. a few inches later. Nung karawan at kasiyahan po ng Manila Elite Riders. Kinukonsider po namin itong samahan po to is dugtong ng aming pamilya at nagpapasalamat po kami sa araw-araw niyo pong binigay kami. Year-end party kasi yung iba, alam naman natin, kahit isang pamilya tayo, may mga iba-ibang religions. Kung sa atin, tatawagin natin Christmas party, sa iba year-end party. Alam niyo naman po siguro naiintindihan po. Okay, bago tuloy ang magdire-diretso programa natin, tinatawagan ko po ang ating head admin para po magbigay sa atin ng welcome and opening remarks. Palakpakan po natin. Wala nang sasabihin ko. Sabi mo nung pag ganun lang. Siyempre! Biglaan na. Surprise! Talagang saya sa biglaan. Unang-una sa lahat, salamat sa taas. Tapos, salamat din sa time ninyo sa pagpunta rito kahit pa paano. Wala rin may binabasa yan. Wala. Ready yan. Ay, nilagay dito. Like dito, kahit pa paano, yung time, nagbigay tayo ng time, tas konting financial support para mangyari itong party na to. Tama, kagaya ng sinabi ni Kuya Alex, ni Alex Cute, extended family. Parang kahit pa paano, hindi tayo magkakadugo, pero magkakakilala. Tinuturing nating pamilya yung isa't isa. Wala na akong ibang masabi kundi salamat sa inyong lahat. Tsaka welcome sa Elite Manila Riders Club.
Meanwhile. So yan mga buddy, ipapakita ko sa inyo yung ABP na pinakita natin, yung pinanood. So 10 minutes siya pero ikakat ko na lang for the sake ng time limit ng vlog. So ito yung mga ginawa nung Burgman Manila.
Ayan mga buddy, kakain na una yung mga girls. So tingnan natin yung mga foods. Meron silang banda dito. Ayan, Heaven 17. Ayan, so solid. Kanina pa sila tumutugtog. Ayan, so later tingnan natin yung mga performance nila. Ayan. So yun mga buddy, yun lang naman yung happenings, tapos may mga raffle tayo. So ayun yung mga naging event for the Christmas party. Yun nga lang, kailangan na rin namin umalis kasi may mga gagawin pa. At maaga pa kami tomorrow. Hindi ako makapag-vlog kasi baka makapiright. Ayan, so yun. So solid yung year-end party ng Burgman, and hopefully sa mga following rides makasama tayo para ma-picture natin silang lahat. It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice?